Alright guys, so magandang hapon. Nandito kami ngayon sa may parting Kamalig, Albay. So nadaanan namin yung truck na kung saan dito na disgrasya, galing doon sa may mismong Kamalig bypass road. So maraming namatay o maraming binawian buhay dahil sa disgrasyang ito. Isa tong trahedya na talagang hindi makakalimutan ng mga taga-Albay. So ito yung truck, kung makikita ninyo, yan. So dami kasi dumadaan, pero lalapitan natin yan. So yun, truck na bumulusok simula doon hanggang dito. Ang dami rin binawian ng buhay. So nakakalungkot lang kasi dahil sa negligence, alam niyo yun. So talagang ganito yung nangyari. Sabi daw, itong truck na to, madaming karga ng mga kagamitan sa karnabal. So talagang sobrang bigat, kaya nga bumalusok. Tapos may nakasalubong to na isang sasakyan na kung saan talagang inararo ng truck na to. So yan o, yan. So babain natin para mas makita natin. Alright. Grabe no, ito yung trahedyang hindi makakalimutan dito sa Albay. So gusto ko lang sa inyo ipakita. Kung hindi ako nagkakamali, ang nabangga yata nito o nakasalubong nito ay van na punong-puno ng pasahero. Tapos ito yung inararo ng truck na to. So nasa highway tayo ng Kamalig. Ito yung kung makikita nyo. Grabe. Balita ho, kargado tong mga kagamitan sa karnabal. Ayun no. So napakahabang truck. Tapos yun, halos nasira yung unahan. Tapos yung gulong, ayun na oh. Grabe, ang bigat daw nito. Simulaan doon sa may bypass road hanggang dito bumulusok. Buti nga inaayos yung daan na to. Kung makikita nyo, bagong bago yung mga nakaharang dito. Grabe, laki ng truck na to. Tapos may nakasalubong daw tong isang sasakyan na kung saan talagang doon maraming namatay. Siguro pagkakalam ko dalawa lang na buhay, isa. Grabe oh. Yun yung truck. Kung makikita nyo yung, ayun yung van. Ayun oh. Halos yung yupi, yung puti. Talagang naipit. Sino talagang bubuhayin sa disgrasyang yan, diba? Ayun oh, halos yung truck oh. Yung unahan talagang yung driver, tapos yung pasahero noon talagang yuping-yupi na yung katawan. Grabe. Ayun, pinakita ko na sa inyo. Ito yung nangyari tragedy dito sa may Kamalig, Albay, na kung saan yun nga may mga binawi ang buhay. Nakakalungkot lang. Nakasurvive lang yata dito babae na taga-Naga, kung hindi ako nagkakamali, kasi hindi ko naman nabalitaan masyado yung detalya nito. So yun, buti nga hindi nadamay itong bahay na to. Grabe yun oh. Ayan yung likod ng van. May pampasayarong van nga pala yan oh. Color pula yung nasa likod. So dito lang yan sa may highway ng Kamalig. Ayan, papasok yan sa may bypass road. Ayun yung Mount Mayon. Papunta na yan sa may kasentrohan ng Kamalig. Ito yung pabalik sa may Naga. Ito yung disgrasya dito. Grabe no. So pauwi na tayo ng Naga ngayon. Ang init ng panahon. Kanina maulan dito sa lugar na to. Ayun, medyo okay ng panahon. Sana sa Naga hindi na maulan. Alright, so magandang hapon sa inyo lahat. Grabe, ang hita sa labas. Grabe yung trahedyang ito. Nakita nyo yung truck na yun? Yuping-yupi. Sino talagang bubuhayin ng mga pasahero nun kung ganun yung kalala yung tama ng van. Buti nga itong truck na to, medyo malaki-laki, pero talagang yung van maliit lang yun. Lalo na kung sobrang bilis galing doon sa may bypass road. Tapos aarangkada, pabagsak dyan sa may babang yan. Grabe talaga. Kasi kung makikita nyo yung tawag doon, yung paka-yupi ng sakyan, grabing impact. Kaya talagang walang bubuhayin. Alright, so yun, magandang hapon sa inyo lahat. Let's go.